guys! It's me, Michelle V, and herzlich willkommen sa aking YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Fantastic energy. Akala mo, anong oras na? Ayan, so, for today's video, ayan, so, meron ako dito, ito-try na, tawag ito na pagkain na kakaiba. Kita niyo ba yan? Itlog na yung itlog. Na pagkain na nabili namin ito ng josawa ko nung nakaraan pa. So, hindi pa naman siya expired. Ito ay isang Indian. Yeah. Indian mango chicken. Asawa ko nakakita dito. Tapos sabi ng asawa ko, ayun no, parang may ano. Sabi niya ganun. Tapos sabi ko, masarap kaya yan? Sabi niya, try mo. Gusto mo i-try? Sabi niya ganun. So, pinili ka. Pinili niya pala niya. So, ayun. So, I'm going to, to try this one. Ayan. The Indian style mango chicken with hoon. Hoon. Ayan. Yung brand nito is YouCook. YouCook. Ayan. So, ayan siya. Oh, may coconut. Ano ba nakalagay dito? Feedback angegeben. Gib uns Feedback und mit ein bisschen Glück gewinst du 1 von 5 Toolen Cocktails oder einfach auf den Feedback-Knopf auf unsere Homepage klicken. So. Tingnan natin, tikman natin. Let's open this. Can you see me? I'm so picture. Ayan. Paano ba ito buksan? Ito. Ito yung pagbukas. Oh! So, may kanin. May saragayan pala ito, tsaka ito ulam. So, okay, ilalagay natin siya sa sa lagayan, sa mga lagayan ba, bago natin initin. Dito na lang. So, dito ko na nailagay. Di ko naman yata. Ito ko ilalagay sa aking pink. So, kanin muna. Ang cute ito. Ang ganda nung yung plastic na to. Ako pa man din. Mahilig ako Ito na yung kanin. Ito na yung ulam. Nalagyan ito. Mahilig ko man din magtabi. So, tatabi ito. Parang timbang. Lagyan natin to. Mukhang chicken curry. Ganun. Isabaw daw eh. And then let's make it like in 4 minutes. Uy! Mukhang masarap. Let's make it and then make it in 4 minutes. Parte. Meron pa dito. May tinapay pang tira. 4 minutes and it's ready. So, yeah. Balik ko to. Gusto ko sana tong yun eh. Tabi. Parang pwede pa siyang gamitin. Or kasi ang tibay niya in fairness, oh. Ano yun? Diba? Ang tibay niya tingnan. Parang ang laki-laki ko dito sa Hindi naman talaga. Mataba lang. Braso ko lang talaga yung dyan. May curry talaga siya. Gusto ko talaga
Tinik muna dito. Ito, tapon na natin yun. Mulay natin sa mga oops. Let's wait. Na siya, hindi ko alam kung nabigyan ba ng kulay dito kasi nga yung ilaw namin dilaw, tapos parang dilaw pa din yung ano niya. Ayan siya. So, yan. So, yeah. Ito na siya. Let's try it. This is one, yeah. Oh. Ganyan. So, tikman natin. Tikman natin yung ano niya, yung chicken niya. In fairness, madami na naman siyang mga meat na ano, chicken. May lumilipad. Oh. What is that? Lumilipad. Ingit. Sarap. Okay. May a little bit siya na lasa ng ano, curry ba? Kasi diba parang yung mga ano, Indian food is like curry, something like that. Sarap. Well, parang hilaw pa yung kanin ah. Tingnan natin. Parang hilaw. Sarap. Ano lang to, halo-haluin lang sila pagkakasama sila. Ganun. Sarap siya in fairness. I like it. Sarap. Lako. Kain tayo. Dami siyang ano, a lot of meat, of chicken meat. It's also good. This one is like, how much? €3.49 something in Lidl. I'm not sure about the price, but it's like €3+. It's a little, it's an expensive, yeah. When you converted it, it's expensive. So yeah. Sarap. Yummy, yummy.